I will try my very best to stop corruption. And here is an entity, hindi lang man, the lawyer himself justifying the contract, even if it was really a fraud all along. And you can even see, even the soul of the contract would tell you that it was fundamentally wrong. Ngayon nga tapos ako, pag uwi ko dito, here comes a report again about the ghost deliveries ng medisina sa AFP. Kaya literally, tinago ko lang yung, I can only grit my teeth. But doon sa command conference na yun, of course, the generals, Lorenzana, John Anyo, lahat, yung executive secretary, sabi ko, you know, I am sorry to the people of the Philippines that I cannot comply with my promise. Because I said, corruption, drugs, I will not with the money of the people. Sabi ko, distansya ako dyan, and I will try to talk to the enemies of the state. I have complied with all. But corruption, nahirapan talaga. You know, those people who went to me before the election to convince me to run, na road ganito, corruption, grabe na law and order sa Manila, pinapatay na lahat ng tao ng mga durugista. I knew because I was running a big city too. At alam ko. Kasi sabi ko sa kanila, ayaw ko. Kaya binibiro na ako nila ni Miguel Dia and Faildon sa itong si Solgen. Ano pupunta doon? Itong si Solgen ang nakakatawa. He went to Davao to see me. So what time are you available? So, well, I will, this afternoon late, okay, we'll have coffee. Sabi ng kalida na to. And I knew that may problema siya. He was looking at me, kasama siyang colonel ng pulis. Nagtitinginan kami doon sa ano. Sabi ko, ano? Bakit nagtitinginan? In love ka sa akin? Kababata ko yan. He's an Ilocano. He is related to the Marcoses. Kinunya Josefa. But he grew up in Davao. The migrants pumuntang Davao long time ago. Pero Ilocano talaga yan. You can understand why now. Sabi ko tumindig ko doon, sabi ko, kakatapos ko lang, tapos na dito na naman itong isa. I thought all the while that I could depend on you at least. And the worst thing is, I can maybe perhaps, yung mga conversion, I can swallow it, one or two. Pero yung medisina, por Diyos, sabi ko, huwag ninyong talagang pumutok ako. And in front of all the officers of the police and the armed forces, I said, sayang naman yung pagod ko, wala man yung mangyayari. Since I cannot stop corruption, I am now offering to step down as president. Sabi ko na wala man tao dito to witness it. If the 5 major commanders of the Navy, Army, Air Force, and Agbayalde was there, kung magtindig kayo and say that my time is up, I will go. Not because I am afraid of you or I am afraid to die. We will all die.
Ang akin na lang, sabi ko, if you do it, do not do it with a melodramatic thing. Do not bring your armor outside. You just can call me, we'll have coffee, and I think if I like your strategy, your plan, you can have it. There's no need. Kasi hindi ko talaga kaya ang corruption. Maski ano yun ko. It begins with something like a inaugural thing, the breaking of the ground or the cutting of whatever. It's given the widest publicity. 3 months after, doon na sa ombudsman. Then sa Sandigan. Seems that ang transaction ng lahat sa gobyerno, meron talaga. Maski saan ka magtingin, meron. And, dito sa national, pati sa local. I cannot control, and I am supposed to be the control and supervision of the executive department. Even how much I would pour my labor there. So, at least, whatever happens, yung first kong graft and corruption, ginagawa ko talaga. I am not trying to pull my chair or, but really to stress my point. It is really the policy, official policy of this government, that no transaction of whatever kind, be it a reclamation, an LRT, MRT, kung ano ng arteng gawin nyo dyan, basta transaction involving money, it begins and ends with the cabinet. Pag magbili si Lorenzana ng 6-10 eroplano, that's his business. And he's supposed to do it right. So wala akong problema sa kanila. Kay Secretary Anyo, local government. Nandyan mo yan sila lahat. I have never, ever called them. Sila may listening device yan, sila yung mga sundalo na wala silang makuha niyan. I never talked to them. I had not even called Middle Dia 1. Ako dito lang sa Malacanang. I reserve my comments. I have a list. Tapos isahin ko sila. If it's confidential, I just pull them inside and say, ganito. Nabantayan ito kasi may marami nang nagreklamo. And that is why yung frigate napunta na issue, naging senador tuloy si Bongo. Bongo is tatay lang niya, but he is Tesoro. Batanggin nyo yan. Yung Tesoro na barong. Go ang ate, na-in love yung nanay niya doon sa tatay niya na Chinese. Ako man rin, lolo ko Chinese. Yun ang, if I cannot, I might as well. It does not really matter to me. You were ousted.
Whatever you want to call it, I'd be happy to go. Kasi itong ganito, you have to, iganon mo talaga ang, pati yung police, Dzxl Anyo is losing a lot of his hair. Manipis na lang. When we was in Mindanao, I was assigned. Kasi ang police, yung iba nakatikim na ng dugo ng demonyo. No more redemption. Million. Kaya isa yan sa mga problema na ano. That's the reason why I said, and when I was mayor, I did it in Davao, but it's a small place. Kapunta man kayo ng Davao. It's a little bit. I'm not saying it is the most. Talagang okay lang. But then, I followed the policy, sabi ko. We were at the crossroads noon ng NPA, pati yung pataya nila. Since I was a little bit parang left, kasi kami, anak ako ng migrants. Then I do not have to explain to you my basic philosophy about life. I'm a socialist. Kasi anak lang ako ng mahirap. Otherwise, we would have stayed where we were. But we had to go to Mindanao and hack the forest to seek the greener pasture. Kaya ako gano'n. So sinabi kong komunista, umalis kayo dito. Because we were friends. Because in our TAT, mga gano'n, narinig na nila ako. And when I was a prosecutor, because nobody would touch it with the 10-foot pole, yung kaso ng military, police, pati rebels, I was the only one assigned to handle this. But yet I was fair. Pag wala akong ebidensya against rebels, I would always, lalo na yung planting of evidence. Ako na nagsasabi ko, Your Honor, I move to dismiss the case. Why? I think my evidence in my hands is fabricated. Kaya sinasabi ko talaga sa huwag mong gawin. I will not prosecute the case na just to secure a warrant. Mahirap yan. But hardliner ako sa criminal. Talagang, sinabi ko kasi, mayroon ng kidnappers, it was the capital of the, nandoon lahat yung mga masasama sa, because Davao City was growing. And with it, yung agricultural boom, banana. Tapos Davao is trading. Medyo, ngayon, malaki na talaga. Davao is the highest earning local government unit, 9%. Pero sabi ko sa kanila, do not, I'm going to build a city comfortable enough for everybody. Do not destroy my city because I will kill you. Do not destroy our daughters and sons. Yun lang ang pag-asa namin kasi mga hirap kami. Yan pinapaaral namin, pinapakain namin, inaalagaan namin. When the day comes na wala na kaming trabaho, we are old. Hindi naman, wala naman tayong investment sa bangko, hindi naman tayo stockholder o shareholder ng San Miguel o Ayala. We would greatly depend on our children. Sila na, kagaya na nga, kayo, atin ngayon. Kayo magkasakit tatay, nanay nyo, 84, 85, 82. Tayo ang gumagastos eh. And you put in peril ang insurance namin. Wala kaming insurance na guarantee or Phil-American. Bihira sa Pilipino yan. And if at all, ang insurance namin, na maski mabuhay lang man kunti,
a little bit longer than the others is because we have children who will buy us the meds, magbayad sa hospital, magbayad sa oxygen, magbayad sa kabaong putang, magbayad sa memorial. Tapos gano'n na, you will destroy the nation. So, if you do that, I will kill you. Putang, huwag kang do not do. Kaya mga ombudsman, ang isang pregnant prosecutor, pinakialaman pa sinaksak. Bagay, patay na may nagpatay noon. Totoo lang. Patay na. So yung kasabay yung nag-rape sa Davao, patay na rin. Ang what is very coincidence is, pareho sila ng stab wounds. Exactly saan yung sinaksak, dito rin siya. Yung isa dito, sinaksak dito, dito rin siya. Yung karma ng Diyos. Yan ang ano ko. Nung na-presidente ako, yan ang sinabi ko. Ngayon sa droga, it will not end. It will not end. As I have said, dito sa presidency, I will put on the table my life, my presidency. I can lose it anytime. My honor. Pero basta yung pangako ko stays. No corruption, walang drugs, o minimize. At least may 49% ngayon. Wala na masyado yung saksakan. Itong human rights, may human rights ito. Suntukin kita ngayon dyan. Alam mo, yung tambay, wala namang masyado matatanda. Sa bahay, may asawa, pamilya. But most of the tambays, really, are itong mga bata. Masabi sa survey, they consider it a violation of their human rights. Bullshit. You know, if you are a minor, the parents' patria comes in. I can take you out, especially now, with the epidemic of drugs and everything. I can take you into custody of the law or by law and keep you somewhere to protect you. You are not being arrested. You are not being driven away. But a curfew for the minors, it's really good for you. Bakit mo isugal talaga? There are preventive measures that can protect the community. Why do you have to, itong mga human, kung ano ang pinagdadaldal ng, there are things that I have to do because I have to do it. Who will do it? Alam mo yung police noon, sabi lang, walang, before you, Duterte, there was really no killing, no extrajudicial. Oh, look what happened. When I became president, I insisted on opening the records. Oh, how many thousands, hundreds of thousands nandyan sa lumabas? Payat. Halos lahat sila payat, nakita mo sa TV. Kinakain niyang shabu. Hindi yan kumakain. Kaya, alam mo bakit payat yan sila? Hindi yan sila kumakain. And they keep on grinding the teeth nga. Parang sa dream. Ano, pag yung anak niyang si ganon, si red flag. Ngayon, marami na nang na-rehab, kaya tayo nagkaroon ng rice crisis. Kumakain ang mga ulol. No, maybe next time pag may crisis naman, instead of
You distribute Cebu, kumain yung iba para we can save rice for the others, especially the innocent and the good ones. Then I said sabi ko, I will not, walang dumadating sa akin. And I don't entertain yung mga negosyante. What's your business? You go to... Pero there is one exception. If you have a complaint, any of you, any Filipino, kaya yun yung sa frigate yun. Kasi yung may-ari ng frigate na nalo, gusto niya i-deliver. Hindi pa i-certify ng mga Navy, kaya si Lourdes nagalit na. So he wrote a letter. Sa awa ng Diyos, hindi niya alam kung sinong nabigyan niya. So the court nagkaroon. So it reached into the unlawful hand. They made a story. Tinawag nila si Bong, yung aide ko. O ngayon, kandidato na pagka-senador. Sinabi ko talaga, that's your passport to... Sabi ko talaga, sabi ko, wag kang mag-insist, kasi hindi, closed door. Sabi ko, no. You insist in an open inquiry. Wala yung closed door. Magduda ang mga tao dyan. Okay, wala naman talaga. Barko na yun. Just delivery, nagreklamo. So he came here. Nagdududa sila, bakit he came here to complain. So for all of the Filipinos who have a complaint against us sa gobyerno, they have any time of the day or night. They can knock there and tell the guards na biktima ako ng and I will entertain you. Lahat. That's the only way na I can respond also to the poor guys there. Then I tried to talk to the communists. Alam mo itong si Season, nanubra. I said, I cannot give you a coalition government or even power sharing in some areas. In some areas, yung minimum nila, economic, you just come down and live here and I'll give you a job. You do not deserve any honor dito sa gobyerno. I cannot give you what I do not own. It is sovereign, yan. So, yun ang... Then, business. Well, of course, may mga delay dyan. Pero if you talk about the delays, I cannot answer you. You have to call the cabinet members. Because I don't really do nothing. I just keep track of the progress na kailan ba ito matapos. Gusto ko lang malaman ninyo na at one time, I really offered to resign before the armed forces and the police NA. Yung unahan ko, sabi ko, gusto ninyo, all you have to do is to stand up. And I'm ready to go. It's not... of course, there will be a fight if I refuse. But for what? Kung ako lang ang mamatay, okay lang. Kung itong mga to, puro mga army rin, magipag-awayan sa army doon, para kayong buang. Mag-uwi na lang ako sa amin. Anyway, my father was a soldier. So, yan ho ang gusto kong i-convey sa inyo. And to give justice also sinong gumawa nito. Marami yan sila. Pero, pabalik-balik to, same lahat. I am glad to join you today as we honor outstanding civil servants who set the standards of competence, accountability, and integrity in the public service. Now, I will announce to you why. Magdalag tayo ito. What caused yung bigla na lang tayong ang mga anak natin naging mga criminal at an early age? Panahon ni Ramos, Marcos, even wala yan. But when
itong si Pangilinan, kaibigan ko to. So I do not want to demean him but you know, in this life, we have to bind ourselves of what we do. Mahirap yung kung ginawa mo, ginawa mo. Ang criminal code noon, 9 below, no criminal liability. Espanyol pa yan, yung libro na yan. Revised by code. Then, above 9, below 12. And above 12, below 16, meron yang indeterminate sentence law. Reason, poverty, o nagnakaw para pagkain. When I was a prosecutor, hindi ako nagpo-prosecute ng ganun. Ako ang nagbibigay sa iyo, magkano ninakaw nito? Diyan sa mga convenience store. Huwag na mag-prosecute. Pero pagdating nung yung ngayon, binabaan ng tinaas husto ni Pangilinan. Pretty boy, to keep abreast with the changing times. And he does not bother to research now that America, from where he copied all of these things, have reverted back to treating youthful offenders tried as adult offenders for grave and less grave offenses. Balik na sila doon ngayon. So, if you rape, mayroon dyan sa, you rape, you steal, kill, after robbing, killing, raping, you should be treated as an adult offender. Wala yan eh. The entire Philippines for the last 2 decades, right after itong Pangilinan law, nagkalat kasi alam ninyo, pagka minor, he goes out. Pag sinabi niya, I am just 14 years old, he goes out. Walang seremonya. Ang police naman matakot. Because sila yung madimanda eh. Yun ang doon. Kaya ako, in the meantime, wala man ako panglaban niya until sabi nila nakipakita yung ibang senador kagabi, isang gabi. They'll try to repeal the law. Yun ang dahilan. Ang nawala alam mo ang nawala sa itong mga bata ngayon who are now adult? The sense of accountability. Labas-pasok sila noon eh. Kig mag-rape, kig magpatay, labas. The following day. Wala si Pangilinan, he never bothered to clear the line after the arrest, after the crime, then what to do with it. Sa Amerika kasi may correctional institutions. You are detained there for 2 weeks, cleaning the streets. Then you receive counseling, instilling responsibility of a citizen and the accountability of what you do in this planet. Yun ang nawala. Ngayon, wala mag-amin. Ito naman si Pontifical Pangilinan. Akala mo walang kasalanan kung magsalita. Siya pa yung presidente ng liberal. Tignan mo. Pati siya hindi manalo yan. Ako, I will talk to a political exercise now. What are your sins? Ako, sabi ko sa military, anong kasalanan ko? Nagnakaw ba ako dyan? Ni piso? Did I prosecute somebody na pinakulong ko? Ang kasalanan ko lang, yung mga extrajudicial killing. Yung extrajudicial killing naman, itong mga ulo, lalo na yung itim na, sino yan?
Sabi ko, puta na, wag ka, ihampas kito yung ulo mo yung prosecutor na. But what right are you here to? You are actually exercising functions which you are not supposed to do. It belongs to government. At the very least, you are committing usurpation of authority. Itong ICC, utro yan. Kaya huwag ka masyadong mabili. Mahina talaga yung mga buang yan. Kausap ko. Totoo. Wala yan sa sinuwang eskwelahan natin dito para walang magalit. UP, San Beda, Ateneo. Pero itong mga wala talagang alam. And imagine, yung chairman ng commission, yung ICC, is the brother of the King of Jordan. He is not even elected democratically. He is there as a part of the ruling elite. Now you come to me na sabihin mo, I need a psychiatrist. Gusto kong sabihin, gago ka pala. Kaya sabi ni Esperon, Mayor, wag, mupuntar ba tayo sa Jordan, kaibigan tayo ng helicopter. Binigyan nga tayo ng helicopter. Tapos ano mo sabi ng King of Jordan? Do not mind that brother, he's... Totoo. Ay, medyo. I don't even like him. He's a fake. Sinabi ko, bakit hindi mo sinabi, King? Sinampal ko sana. Totoo yung magpunta-punta dito, mga imbestigar. Ang gawain ko, ma'am, ganon ako ng tubig. Butang ina. Unang magpakita lang. Ako okay man, abogado ako. 4,000 deaths. When? Where? How? What did they use? Wala, basta yun. Lahat na namatay dyan. Kung sinaksak, tapos naalangan, maghintay pa ba lang yung nakasaksak dyan? I know that there are policemen that ito yung mga ninja na and the other ones killing. Yung hindi ka makarimit sa kanila, it's an organized crime actually. Either papatayin ito kung ulol na ito o ako ang papatayin ito. Hindi na talaga yan. Because they have tasted ng dugo nga ng the devil. So yan ang challenge natin sa gobyerno. Ang army, okay lang. Ay, galing man si John Anyo sa army. Ngayon, napunta siya sa police, sakit ulo niya. Sakit talaga ang police. Doon sa amin, behave ang police. Sabi ko sana, I will. Gusto mo? Dito ay would need ang pinaka ko is patawag ko lang diyan. Yan patindigin ko, nakalimutan ko. Para but I said we have a problem. Ulitin ko, if we cannot stop corruption in government, if we cannot attain a minimum of the law and order needed, we are facing an insurgency problem. The Muslim insurgency can be divided into two. One are the revolutionaries whose cause is territorial. Yung nawala nila mga lupa. They were the originals of Mindanao. There is no original Bisaya, Bicolano, Tagalog.
And if you are a Christian, you are not from Mindanao, or at least you are a descendant of the migrants. And the other insurgency there is the one affiliated with the ISIS. Nothing is good for them but to turn this world into a caliphate of Islam. Ako, do not be mainsulto kayong mga Moro dito. Ang nanay ko, Maranao, ha? Lolo ko, but my mother is a mestiza Maranao. I skip your pare-pareho lang tayo na ipit dito sa mga yung ISIS, wala talaga. Wala yan sila. Ito sila Murad. We have the BOL. So, finally, we might be able to strike a happy balance there. Pero itong Muslim insurgency, itong mga kidnap for ransom, wala ito. Just like what they're doing in other ways. Kaya napunta ako sa Hulo because the army, wala yan silang sidearm. It's only the police. The primary weapon is the gun. Wala talaga sila. So I remember na napunta ako nung I was president. Sabi ko sa kanila na yung na corner na ubusan ng bala. But naubusan ng bala, kung na-capture, they were treated like dogs in the camp of the enemy. Tapos ginanon yung ulo, inharap sa video, yung mga Marines na naipit. So sabi ko ngayon, lahat sa gobyerno may baril na. Army, lahat may baril. Sabi ko, what is your secondary weapon? Sabi ko, remember, yung sa ulo, naghatid na kaagad ako. Sabi ko, yan, you have 3 magazines. Nakadeploy yung isa, dalawa reserva. Wala nang fixed bayonet ngayon. Chris na ang kaharap mo. So you have this. Then pag naubusan ka ng 2 magazine, kunin mo yung isa. Iglagay mo, tapos say your prayers. Yan ang sinabi ko. Kainin mo yung baril mo. That is a more dignified way of dying. Bakit ka magpakamatay po? Ganunin ka ba ng kalaban mo? May nakita ako sa Davao, hindi nga ulo. Yung ganon kay Kaliwitig, talagang tinuli siya ulit ng asawa niya. Wala na, no more. Para na lang kaibigan ko. Totoo yan. And the other one, kung sino ang taga Davao dito, alam naman nyo, yung isa, hindi nakatiis yung asawa, boiling water. Totoo, yung mga taga Davao dito. Binuhos talaga sa, yan, ma'am, hindi na yan sa abos sayap o sa speechcraft. No? Pagtakot na yan dyan sa mga, kasi, alam mo, pa-award lang yan, pero may sarili yung kalukuhan. Wala agad. May mga bisyo yan. I'm suggesting 2 ways of doing it. Yung hot as in hot, with full of the, you cut the goddamn, maldito lahat na. Wala. Forward. Saan si Rillion? Mayor? Yung asawa mo sa isa sa Davao, doon sa Tagum. Bibiro lang yun. Mabaka talaga. Maraming salamat po. Thank you very much, Mr. President, for your encouraging words of wisdom. At this point, we shall have our photo opportunity with the President in 7 batches as follows. Batch Malacanang. Ilan sa mga
Ilan sa mga sinabi ng ating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang laban sa illegal na droga, korupsyon, at itong issue ng pagpapababa ng edad na mga dapat na maging responsable at dapat nakasuhan at mahatulan dahil sa mga paglabag sa batas. Ayon sa Pangulo, ilan sa kanya mga tinuran, mahina talaga yung mga taga-ICC. Medyo joke niya sa mga taga-International Criminal Court. At binanggit din ng Pangulo ang 4,000 na deaths na sinasabi dahil po sa kanyang war on drugs. When, where, how, at what did I use? Ang binabanggit dito ng Pangulo, yung mga akusasyon na ano nga ba ang kanyang yung accusation na ano nga bang ginamit niya, kailan ba nangyari itong mga sinasabing mahigit 4,000 na kanyang pinatay dahil po sa kanyang drug war. Ayon din sa Pangulo, ang kanyang kasalanan lamang daw ay yung extrajudicial killings. Inatake rin ni Pangulong Rodrigo Duterte si Senador Kiko Pangilinan at aniya, ito'y kaugnay nga sa batas ni Pangilinan na hindi maaaring kasuhan, makulong yung mga minors, mga bata na nasasangkot sa krimen. Pero alam naman ho natin na talagang yan ang ginagamit ng mga kriminal ngayon. Aniya, itong si Pangilinan, presidente ng liberal, tingnan mo, hindi mananalo yan. At sinabi rin ng Pangulo na gusto niya lang malaman ng taong bayan na one time I really offered to resign before the armed forces of the Philippines and the police. Ang sabi ng Pangulo, hirap siya sa issue ng korupsyon ngayon sa pamahalaan. At inaamin niya na minsan ay tumayo siya sa harapan ng mga matataas na opisyal ng PNP at AFP. Sabi niya, tumayo lamang kayo. At ibig sabihin niyan ay gusto niyong bumaba ako sa aking pwesto. At sinasabi rin niyang napapagod na siya sa kanyang kampanya laban po sa korupsyon. Medyo nagpasa rin ang Pangulo sa issue ng coup d'etat, though hindi niya direktang tinuran or sinabi. Sabi niya, bakit kinakailangang mapunta sa ganun, na willing naman siya na bumaba sa kanyang pwesto at kung sino yung willing na pumalit sa kanyang posisyon sa ganito karaming problema ng ating bayan. Isa rin sa kanyang binanggit kanina ay yung kanyang kinumpirma na si Secretary o Solicitor General Jose Calida ay pumunta sa kanya noon at kinumpirma niya na si Calida ay related sa mga Marcos kay Doña Josefa. At kababata niya rin si Calida na isang Ilocano at sabay silang lumaki diyan po sa Davao. Ilan lamang yan mga kasama sa mensahe po ni Pangulong Rodrigo Duterte ngayon diyan ho sa Malacanang. Antabay ho tayo sa ilang pang detalye ng balitang yan, mga issue usapin. Dito ho yan sa Dzxl 558. Samantala tuloy na ho tayo sa mga balita. Si Senador Antonio Trillanes pwedeng magpiyansa sakaling buhayin ang kanyang kasong coup d'etat. Kasama natin sa balita si XL, Radyoman 1, Grace Mariano. Iginit nga ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na may tsansa pa rin makapagpiyansa si Senator Antonio Trillanes IV sakaling buhayin ng Makati Regional Trial Court Branch 148 ang kanyang kasong coup d'etat. Paliwanag ni Drilon na isang abogado at dating Justice Secretary itinatakda ng batas na discretionary o nasa pagpapasya ng korte kung papayagang magpiyansa ang akusado sa isang krimen na may parusang reklusyon perpetua gaya ng coup d'etat. Kaugnay nito ay nagpahayag din ng tiwala si Senator Drilon na ibabasura ng Korte Suprema ang Proclamation No. 572 na nagpapawalang bisa sa amnestiya ni Trillanes. Umaasa si Senator Drilon na sa lalong madaling panahon ay ibababa ng Supreme Court ang desisyon na nagpapatibay sa rule of law. Binigyan din ni Drilon na mahalagang magdesisyon agad ang kataas-tasang hukuman sa isyu ng amnesty ni Trillanes dahil nakakaapekto na ito sa katatagan ng sistema ng hudikatura sa ating bansa. Kasama mo sa Senado, Radyoman 1, Grace Mariano, Tatak WRMN, Dzxl 558. At dating Senador Jinggoy Estrada umapila sa Sandigan Bayan na payagang makalabas ng ibang bansa. Kasama natin sa balita si XL, Radyoman sa IS, Conde Bata. Hiniling nga ni dating Senador Jinggoy Estrada sa 5th Division ng Sandigan Bayan na payagan siyang makabiyahe sa labas ng bansa ngayong Oktubre. Umapila si Estrada sa Sandigan Bayan na payagan siyang masamahan ang inang si Dr. Luisa Ejercito sa pagpapacheck up sa isang practicing neurosurgeon
sa Singapore Brain Spine Nerve Center sa Mount Elizabeth Hospital mula October 1 hanggang 8. Dumaranas umano ng matinding pananakit sa lower back itong si Dr. Loy na nakumpirma sa kanyang MRI. Naisumite na sa anti-graft court ang MRI, ang sertifikasyon mula sa kanilang family doctor at ang niyem ni Dr. Loy sa 5th Division na umiling na samahan siya ni Jinggoy sa Singapore. Si Jinggoy nangarap sa kasong plunder at katiwalian sa 5th Division dahil sa pork barrel scam. Kasama mo sa Sandigan Bayan, Radyo Mansais, Conde Batak, Tatak RMN Dzxl 558. Ang Philippine Army ho, walang mga miyembro na kabilang sa mga nais magpatalsi kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama natin sa balita sa XL na XL Radyoman 7, Rhea Mamogay. Hindi sasayangin ng bawat miyembro ng Philippine Army ang tiwala ng mga Pilipino at kanilang sakripisyo sa kanilang trabaho para lamang mapabilang sa nagpaplanong mapatalsik ang Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang pahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Louis Villanueva matapos paghinalaan ni Pangulong Duterte ang ilang sundalo na nahikayat na ng mga grupong nais siyang maalis sa pwesto. Sinabi pa ni Villanueva, sa ngayon manatiling mataas ang moral, net satisfaction at net trust ng publiko sa Philippine Army, kaya hindi nila ito sasayangin para lamang sa umunoy ouster plot laban sa Pangulo. Hindi na rin daw kailangan isailalim sa loyalty check ang bawat miyembro ng Philippine Army dahil mananatilian niyang profesional at may dedikasyon sa kanilang misyon ang buong hanay ng hukbong kasihan. Kasama mo sa Campo Aguinaldo, Radyo Manchete, Rhea Mamogay, Tatak RMN DZXL 558. At mas maraming balita sa Facebook. I-like ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. At ang DZXL 558 Manila. Follow us sa Twitter, twitter.com/newsrmn at watch us live sa YouTube, DZXL 558 live stream. Huwag kalimutan ang mga balita ho sa aming mga himpilan sa iba't ibang panig ng Pilipinas ay nasa rmn.ph. At kasama ho ninyo sa extra large na mga balita. Ako si Radyoman Lourdes Escaros. DZXL Newsbreak. Dumarami na ang guminhawa gamit ang Mighty C. Ako si Crescencia Closa, isang dating teacher. Yung ubo ko umabot ng 1 week. Marinig